Ay, dumating na nga yung package na hinihintay ko almost 2 weeks, I think. So, ito na nga, dumating na siya. So, ito, bubuksan natin to guys. By the way guys, ito, hinihintay ko talaga to guys, bago ako mag-tee off kasi ito nga yung susuotin ko. Ito yung pang-uotin ko sa first tee off ko guys. Yun nga, pinaghandaan talaga yung first day off. So, siguro every time na magdi-day off, paghandaan talaga yung mga pang-OOTD. Kasi mabilisan na magdi-day off. Sulit-sulitin na natin. Pangit naman ng packaging na ito. Kahit kala mo na kasi ganda. Importante na dumating dito guys. Ayan. Excited ako guys. Kala ko hindi to dadating kasi bukas na ako mag-tee off. Kala ko hindi talaga pero ito nga. Naihabol. Nakikita niya, nakikita ko. Oh my goodness. Pangarap ko talaga guys magkaroon ng ganitong yung basta naiyak ako sarili ko, yung sarili kong kita, sarili kong pagod, sarili kong at least nakabili ako ng ganito. Pangarap ko talaga guys magkakaroon ng ganitong bagay, ganito. Seat bag. Oh naman oh. Oh. Payak ako. Hindi naman sa first time kong kakaroon ng mga ganitong bagay. Pero naiyak talaga ako, na emotional kasi ko nakakalbali ako ng sarili kong tito. Oh. So, word ang time sa bag. So, ito naman. No, baby, din. Wala, di ko makakasya. Makakasya guys. Ano size pa to? Mamaya na. So, tatlong ano lang to guys. So, the next one is the last one.
dapat talaga yung in-order ko. So, wala yung isang order ko. Pero ito na lang. Diyan. Mukha naman akong bata nito. Pero akong 16 years old ata magsusuot nito. Char. So, ito nga, masusuot ko na yan. Pag-OTD ko po. Lalaban ko pa ba ito? Hindi na. Hindi na. Meron na siyang comb sa loob. So, di ko na kailangan mag-bra. Try it. So, yun lang guys. Yay, sobra talaga ako natuwa guys. Kasi nagkakaroon ako ng sarili kong kita. Hindi naman sa nakakabili naman dati. Pero hindi naman ganun ka. Hindi naman ganun ka. Ganun. Basta. At nakakabili ako ng ganito. Basta di ko na sasabihin guys yung price niya. Basta ganun na. Basta yun na. So yun. Thank you for watching. Bye-bye.